nabutas yung part ng gulong. Kita yung liwanag sa labas. Ayan na. At saka itong isa din. Ito. Ayan o. Subscribe sa channel ko. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga video na gagawin natin. Dalawang lug bolt yung tumama sa gulong na ito. Yan, tagos sa loob. Saka dito sa may shoulder. Na-damage yung mga ply nya. Lumabas yung steel ply. Kailangan dapatan ng mga parts na may ply. I-repair natin to. Yan, na-repair na natin. Ilagyan natin ng universal parts. MU02 Maroni brand. Yan yung isa. Yan na yan. Tibay na yan. Kahit ulang ply yan. Kalaban yan. Ilagyan natin ng rubber gum, yung butas. Saka dito. Manting na lang. Nasulot sa mga to. Guys, Ba ito. malagi mama to. Mama ba? Pati pang dakuan, dako putus kuan. Oo. Tiyang. Paano eh? Discuss siya din eh. Bakal. Baboy. Baboy. Gago. Pero tambog kami ron. Gago din kasi.